kaunting kaalaman sa kasulatan. Magandang umaga po sa bawat isa. Kaunting kaalaman sa kasulatan. Tayo po ay nasa ika-6 na vlog number 6 sa araw na ito. At ito po ay hinggil po doon sa pagpapatuloy ng ating segment regarding sa Assembly of YAHAWAH versus OHC or YAHAWAH versus YAHWAH. Kaya po nasabi natin YAHAWAH versus YAHWAH, dito makikita natin na yung pong YAHAWAH na ipinangangaral ni Mr. Narrator o ng OHC, makikita po ninyo na kabaliktaran doon sa ipinangangaral naman ng YAHAWAH doon sa kasulatan. Malaki ang pagkakaiba nila. Dito mapapatunayan natin, minsan pa, na talagang ang aral ng OHC ay kanyang sariling katuruan lamang or interpretasyon niya lamang. Inamin niya naman na yun daw inilalabas nila dun sa napapanood ay interpretasyon nila. Aminado si Mr. Narrator po doon sa bagay na yan. Ayan. Tunghayan po natin yung kanyang kwento. Ng doktrina dahil hindi po kami sekta o relihiyon. Bakit namin inaaral ang Biblia? Dahil ang Biblia ay bahagi ng Hebrew heritage. Gusto naming makuha kung ano ba talaga ang nais iparating na mensahe, bakit sinulat ang Biblia. Ang interpretation namin ang inilalabas namin sa video na inyong napapanood. Magpapatuloy kami ngayon sa katanungang sino ang serpent seed. Para masagot dyan, kailangang pansinin mabuti ang verse na ito. Pansamantala nating inalis ang nakaharang na salita ni Eve para lumutang ang sequence. Paraphrasing po ang tawag dyan. Buklatin po sa Genesis chapter 4, verse 4. Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. Later, she gave birth to his brother Abel. Ipinakita ng talata na minsang nagbuntis si Eve, lumabas si Cain at si Abel. Dalawa ang bunga, meaning kambal sila. Ikumpara. Ang kwento ni Mr. Narrator ay kambal. Dito sa Magandang Balita, Biblia, 4:1. Sinipingan ni Adan ang kanyang asawa at ito'y nagdalang tao nang isilang ang kanyang panganay na lalaki. Panganay na lalaki ay sinabi ni Eva, nagkaroon ako ng anak na lalaki sa tulong ni Yahawah. Kaya Cain ang ipinangalan niya rito. Sinundan si Cain ng isa pang anak na lalaki at Abel naman ang ipinangalan dito. Naging pastol ito at si Cain naman ay naging magsasaka. Meron po ba tayong nabasang kambal? Di po ba? Wala. So, ibig sabihin lamang, ito ho yung kanyang interpretasyon. Kasi meron siyang gustong ikwento na naman, na di umano ay kambal yung ipinanganak ni Eva. Doon sa pagpapatuloy ng ating pong segment na yan. So, pinutol-putol ko lamang po para mas maintindihan ninyo yung sinasabi niya. Ayan. Ang sabi po ni Mr. Narrator ay kambal daw. Di umano si Cain at saka si Abel. At ito po ay makikita po ninyo sa inyong screen na hindi ibig sabihin, kasi ang nakalagay ho dito sa 4:1 ay, and Adam knew Eve, his wife, and she conceived, and bare Cain and said, I have gotten a man from the Lord. 2. And she again bare his brother Abel, and Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. Yung salitahong bare, hindi ibig sabihin, kasi ipinalalabas niya, na kambal. Samantalang sinasabi diyan sa 2, and she again
So, ibig sabihin, merong patlang. Ano? Ngayon, ano ang katunayan na hindi kambal? Ito, 4:17 ng Genesis. Kahaling tulad nung salitang bear. And Cain knew his wife, and she conceived, and bare Anong. And he builded a city and called the name of the city after the name of his son, Anong. Di ba? Oh. Ibig sabihin, hindi kambal. Hindi kambal si Cain at saka si Abel. At binasa naman natin dun sa magandang balita, na ang panganay si Cain. Yan. At muli ho, may pasasagot tayo kay Mr. Narrator. Saan mo mababasa na si Cain at saka si Abel ay kambal? Ayan. Tandaan mo yan, ha? Pang-anim na po ito, ha? Pang-anim na vlog na po ito. Itinatanong natin, may tanong na naman tayo. Saan mo mababasa na si Cain at saka si Abel ay kambal? Kaunting kaalaman sa kasulatan. Marami pong salamat sa inyo lahat.